Hello mga meme ko, mga milyonaryang mami ko, kumusta naman kayo? Halos 2 buwan na yata akong hindi nakapag-mini vlog, kaya naman eto nga't na-miss ko kayo. Ganun pa man, welcome ulit sa aking mini vlog bilang isang affiliate marketer for today's video. Ito na nga ang ganap ko for today, ang gawan nga ng video itong napakalaking frying pan na ito. Mas mga mima ko, malaki talaga itong frying pan na ito, pero kailangan ko ang gawan ng video dahil ito nga yung trabaho ko at dito nga ako sa sahod. Last 2 months kasi ay hindi nga ako nakapaggawa ng mga mini vlog dahil nga mas marami na nga yung mga promotional videos na ginagawa ko dahil mas marami din yung mga sellers na nagbibigay ng kanilang product na ipopromote namin. Ganun pa man, hindi man ako nakakapag mini vlog pero super thankful pa rin dahil nga bagong ang opportunity na nag-open nga sa akin. Ito nga yung mas marami nga yung mga seller na nagtiwala nga sa akin na ipromote ko yung kanilang mga product. Syempre kapag nag-promote ako, to may free sample ako at meron pa ngang commission kapag nga nakabenta. So far so good naman, kahit papaano eto nga't nakakabenta nga ako sa aking pag-affiliate. Gusto ko talaga itong pag-mini vlog, kaso nga lang syempre wala pa naman sahod. Sahod naman ako konti dito sa pag-mini vlog, kaso nga lang hindi ko pa nga nare-reach yung minimum para nga ma-withdraw. Pero dito kasi sa pag-affiliate ko ay every week nga kahit papaano ngay meron nga akong sinasahod. Noon pa man, pipilitin ko pa rin talaga na magkaroon ng mini vlog para naman makasahod. Syempre, sayang din naman yung naumpisahan ko, diba? Yun nga lang, mahahati yung oras ko sa pag-create ng video dahil nga mas marami nga akong ipopromote na mga products. So ganun pa man, ito na nga yung araw ko bilang isang affiliate marketer. Kailangan ko nga gumawa ng video at kailangan ko nga magluto. Siyempre, na-videohan ko na nga yung product, nahugasan ko na rin, kaya naman kailangan ko na rin gamitin. Siyempre, frying pan yung ipopromote ko, kaya naman kailangan ko nga magluto. At dahil nga non-stick pan nga ito, mga meme ko, eto nga't napakadali nga niyang linisan. At pinunasan ko nga lang ng t-shirt, eto nga't pwede na nga mapaglutuan. Siyempre, tapos na nga akong magluto at tapos na nga rin yung aking pagbi-video ng aking ipopromote, ay kakain na nga rin kami. So, ganito na nga yung araw ko palaging 3-in-1. Video ng ipopromote habang sinasabay na rin yung mga gawaing bahay at syempre nag-aalaga pa rin kay Arkidandan, ganun. At bago ko nga patulogin ng Arkidandan, eto nga't nag-vacuum nga muna kami dito sa aming may sala. Ay naapo. Merienda lang naman kasi dito ang bata, kaya naman ang daming durug-durug na biskit. Hindi pa nga lang ako tapos mag-vacuum, eto nga't may dumating na naman nga na trabaho ko. Syempre excited ako makita ito, kaya naman eto nga't binuksan ko na. So ganito nga ako palagi, basta may dumarating na parcel ay binubuksan ko nga agad-agad. Para nga alam ko yung ipopromote ko at para nga makita ko yung sunod-sunod ng video na gagawin ko dahil nga may time limit din to. Dahil nga hindi ko pa naman ipopromote, ayan nga't nilagay ko nga muna dito sa may lagayan ko ng mga parcel. Ay naapo, nagadun si ka. So ito, para nga makagawa ulit ako ng content, kailangan ko nga munang patulugin ang bata. Ay naapo, ganito talaga ang buhay ng nanay na nag-a-affiliate. Kailangan munang magpatulog ng bata para wala ngang nangungulit. Syempre, pagkatapos magpatulog, eto nga't gagawa ulit ng bagong content. Ganito nga ang buhay ko ngayon bilang isang affiliate marketer. Kailangan ngang dumiskarte para nga makagawa ng content at para nga sumahod. Syempre, may goal din naman tayo, kaya naman kailangan na nating dumiskarte, magsipag at magtiyaga para nga sa ating mga pangarap. At yun lamang for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.